Nahuhumalingang bagong sugal ngayon, pwede kang manalo ng milyon. Pero ito rin ang dahilan kung bakit dumarami ang mga nababaon sa utang. At nagpapagising din sa kanila sa laki raw ng pwedeng mapanalunan. Ako, tinggal di kaskater eh. Halos na din mabinuntagay ko. Gikan ud. Isang sugal na ayon sa mga nakapaglaro, nakaka-addict. Gold, piti-piti lang agi. Pero nang dahil sa online casino game na ito, naging kalat daw ang kanilang buhay. Yung napinta ko ng kotse ko, yung mga ari-arian ko. Ito ang scatter. Nice! Sa Zamboanga City, nakilala namin ang negosyante at bukonera o palasale sa mga beauty contest na si Cheska. Aminadong na-addict sa scatter na nito lang Enero niya nilaro. Bawi na ako ito. Makabawi na. Hindi babawiin. At sa Binawi kanyang ko na. unang sala, double! Scatter. Double! Hindi katulad sa ibang slot machine games na kailangang magkakahilera ang magkakaparehong simbolo. Sa scatter, may lumabas lang na 3 o higit pang magkaparehong simbolo. Kahit hindi magkakahilera, may katumbas ng premyo. Pildi ko. Pildi ko na. Dito na. Talo na ako. Almost, nanalo ako ng 600,000, 80,000, 5,000, 6,000, 8,000. Dito na ako ngayon, wala na akong problema. Dito na. Pero hindi raw araw-araw Pasko. Natalo, bininta ko ng kotse ko, yung mga ari-arian, yung mga farm ko, farm ng aso. Binibinta ko lahat ng farm ng mga mga pusa. Yun, na ubos na yung pera ko. Ngayon, ngayon, totoong mahirap ako. Pero, tuloy-tuloy ko lang paglalaro ko, baka makabawi ako. Kasi ito, legal naman tong laro na ito. Sige, ngayon, kargador lang ako sa palengke kasi wala naman akong mapuntahan. Wala naman akong kaibigan kasi noon sobra akong garbuso, hindi ako magbigay-bigay sa mga kapwa ko, wala akong pakisama sa kanila. Ngayon, Hanggang nawalan si Cheska ng oras sa kanyang mga racket. ako dito kasi babatuin ko yan. Sobra akong galit ngayon. Tingnan mo, hindi mag-scatter to. Walang tao dito. Ako lang nag-scatter naman to. Scatter in 77. Hanggang nawalan si Cheska ng oras. Makabawi na. Hindi babawiin. Binawi ko na. Pumasok sa cellphone. Scatter. Ang hindi napansin ni Cheska, palaki na pala ng palaki ang kanyang nawawaldas. Nangutang at nagbenta para may maipanlaro. Ubos na lahat yung yung car ko, yung pinagkitaan ko ngayon, binimasin na lang at saka piso wifi. Yun na lang, wala nang Dahil din sa scatter, nasira ang relasyon niya sa Briton niyang fiancé na taga UK. Uyab mi sa akong lab, nagbuwag mi tungod ani, nasira yung namin relasyon kasi padala siya ng pera sa akin, dito tinira ko sa scatter o anong nangyari, sira yung relasyon namin. Si Cheska kasi, hiniwalayan ng kanyang fiancé. Now,
Uyab mi sa akong lab, nagbuwag mi tungod ani, nasira yun. Baon na rin siya ngayon sa utang. Ang scatter, makabuang yun eh. Patdot dan madugay kay. Sa malasa, ang uban, buinas kayo. Rindang yuta eh. Maligya pang iro, lisod. Hindi na rin daw niya masuportahan ang kanyang mga magulang. Para scatter. Sus. Puro ito yung nakalakihan eh. Ako, tingog di ka scatter ay. Halos na din mabinuntagay ko. Di ka nuudto, hanod buntag. May tulgan na eh. Kansamot ang mga scatter ka niya with gold. Piti-piti lang agi. Mo nagkabuangan ang korot. Hanod ka na, lutak na gayo. Ano ko ito, nagko kay bags. Maniman rin, mabawirap. Mauoy po kita. Maski anong sugal, pwedeng maging bisyo. Nasa iyo kung paano mo makokontrol ang iyong sarili para ang buhay mo hindi maging sabog at